Kuya Bot. Oh. Ano, di ka palata na mo dyan? Kasubago may ano ko di pa ako kasubago tapig ko ako subanwit ko oh. Tapig apod na daw itong mapasubad na itong munyan, may mublad, may baraka, may bataway. Kin pigi ako na nagkuwar na. Iyan ang problema sa imo. Kasubago habang ako una mamahaw, sige sa orapod kan mga sira. Oh, itong pigatara mo bataway, baraka, may mga mublad. Sige susurriyaw, kasubago pa magkakaburong kang kasurriyaw. Hain ka na nga Kuya Bot, banwiton mo na nga kami digi subago pa kami kialat, punaw na nga kami. Oh, nagkaparas makang kahalat sa imo. Imbis na mababanwit mo ito. Ay, nakaw. May barkada ako diyan. Sabi nila halato ninda ako digdiaw. Nakaka-headset pa nga na so sarong sira diyan na barkada. Sinimo? Sinimo? Oo. Yan ang problema nga ni sa imo. Aram mo, nadangog muna pala. Dahil mo pala mang tinaram. Halat-hala ito nga yanin daw. Oh, no! Bataway, buda baraka. Yaw na sa kuyang pagdamay sa imo. Aram kong nangay po kita kiisira. Oh, antada bagay nga nagipaw as parangan. Madyaga kakaan na sarda yuton. Kaso bago pa, ako kikahulun man nga ni duman. Sabi ko sa barkada kong sira, niya ko barkada, ano daw kung pwede mong pakiulayan man sa mga tropa mo dyan, nahalata natin man si Kuya Bot. Hari yung bagaswarong mo. Dahil may nakapaghalat man yung mga sira. Iyan nga lang problema. Linibang nimumang ko ta. Linibang ko na nga ni. Nag-irinom-inuman nga ni una kami. Nag-irinuman kami, kisarong bilog. Ah, bro, yung na ito. Yung sarain ito. Nabitin ta. Dahil ako kiibakal. Niya ako, kamo naman ang bakal. Gari naman niya ako kamo. Nagarabas pa? Rumi na rabas ba? Rumi na langoy dyan oh. Oh, dahil mo lamang maaninag na dyan oh. Oh. Sa aga, tamadar ako digdig. Sarong 4 kanto, subudaban. Alam mo ko yan mga silang alam, pakiibahan mo mampalan. Sige sila nga ang banwet, dahil lamang nga kami oh. Pigi-entertain. Uyug-uyugun mo ah. Yeah, pigi-entertain ko baga, subanwit baga, piglalagan ko kipaon. Iyon na nga na eh. Ibubudan ko kimaluto. Oh, so iba naglulugo-lugo man. So bago pa nga kami kiapod. Tama pa subad na nga ni ko ta. Sumublad siya na. Ma 30 kilos. Susaro. Naku na. Malagungo na sa buses. Mana nga ya Kuya Bot. Baluita na nga yakaw. Uyug-uyugon mo ah. Nga, day sa imong tugon ko anong oras naman mga baralay. Mas antara mong kambarkada ko, maghalat-halat nga ka mo. Kung na rin naman nga muya ka itong magpasurubad. Ano may sala nga yakan? Si Kuya Bot. Kung matanga pala na, tururog na kita. Ay mamataka kaan. Namatanga. Pasasanang mautubo itoong pagyaon sindao. Dapat yaon ko naman talaga. Pare na kamaw, dahil man akong ngunya na panganaw, panira, mublad, mataway, baraka. Dahil lamang ito madangaw. Nasa pagkatulog ito ngunyan. Tara mo, nagtitinik-tinik baga, mauran-uran. Nananamungan ito ngunyan. May na-order pa sa nangan eh. Nag-order sa online. Sa mga barkada kung sila dyan. Nag-order kay ulunan, bago na ulunan. White. Oh. Budak mga bedsheet. What? Dahil na kumabanwit. Dahil man ka muna kapagalat sa kuya. Ano man ako? Yung problema sa imo, nga na sige na suapod kan mga sila na mga pasurubad na, haluyong kama. O, ngunyan, magdusa ka, o. Dahil isira si Kuya Bot ko niyan, mabakal ito, ila. O, napigisabi ko nga na.